Sangkatel pang basura, araw-araw na problema. Pero may paraan para mapakinabangan. Ang mga plastic, pwede pala maging eco bricks? Ganyan ang ginagawa ng Green Ants Builders. Katuwang ang ilang komunidad at paaralan sa Bulacan. Ang mga plastic na kinolekta, ginigiling muna sa makina. Simple lang ang proseso ng paggawa ng mga eco brick na nag-uumpisa dito sa shredder bike. Kung saan yung mga naipong sachet, nilalagay lamang dito, tapos gigilingin sa pamamagitan ng pagpedal. At kahit sino, pwede raw itong gawin tulad ko. Kapag malapulbos na, hahaluan ng semento at buhangin, saka imumold, at presto, isa ng eco brick. Napatunayan namin na yung eco-bricks namin ay 5 to 6 times stronger kumpara po sa typical na hollow blocks. Sa eco-bricks nga gawa ang daycare center na ito. Basura namin nagiging uh, bricks na mas kapakipakinabang sa paaralan. Para po luminis po yung kapaligiran at di po maging sanhi po ng kahit anong baha po, yung mga pollution po. Eco-bricks made din itong university parking area at isang park sa BGC habang ginagawa namin yung pagtatransform ng waste into resource, nakakapag-create po kami ng trabaho. So pwede siyang magbigay ng livelihood sa community. Ganyan din ang advocacy na isa pang grupo. Sila naman sinisiksika ng mga plastic bottle, ng plastic din at iba pang disposable items na hindi nabubulok. Gantong karaming plastic ang kailangan para punuin ng isang bote. Isipin nyo na lang kung nakakalat ito. At dahil kayang gawin kahit sa bahay, pwede kayong mag-donate ng mga boteng sinisik sa na ng plastic para makatulong din kayo. Ang bote pwede rin pang construction material gaya ng pader ito sa Zambales. Kapartner din sa advocacy na ito ang mga kabataan at komunidad na siya rin namang makikinabang sa malinis na kapaligiran at pinagyamang kalikasan.